Yun, may gawa na naman tayo mga idol. Isuzu 6WF1, hard starting. Hard starting. XWF1, hard starting. Ayos, tayo, hard starting. Wala, ayaw. Ayaw yung mandar. Isa pa. Ayaw talaga. Gawin natin. Iskan natin. I-scan. Wala na aking idol eh. Idol, lawang muna to. Ito yung ano yan. Yung iskanan. Yung may kadilaw. Yung tatlong puti. Yan si idol. Nagkadyo pa. Oo, idol. Yan na na. Yan na na. Yan. Mamatay yung scanner idol. Lubat na. Hindi. Okay pa. Tingnan natin pa. Tingnan natin kung bakit hard start. Tapos kayo pang mandar na ngayon. Dati hard start lang ngayon na mandar. Wala. Tagal ng proseso. Isa. Binibenta na. Kulang pa 30,000 pa. Okay. Isuzu. Pili nyo dito. Isuzu. Ang freedom natin. Yan. Turbine system. Powertrain. Natin ang 6W1. DC. Trouble code. Ako, wala. No fault code. Pero ano? Ay, umandar. Yan ang masakit niyan. No fault code. Pero ayaw siyang mandar. Ulitin natin. Ready DC. No fault code. Yan ang problema. Yung problema na sa idol nito. Wala. No good. Idol. Doon tayo sa ilalim yan. Injector. Yun yung injector idol. Bakit ano? Bakit nagkakaganito? Yun. May gawa na naman tayo mga idol. Isuzu 6WF1 hard starting XWF1 hard starting ayaw hard starting wala ayaw nyo mandar. Isa pa. Ayaw talaga. Ang gawin natin. Iskan natin. I-scan. Wala yung aking idol eh. Idol, lawakan mo muna to. Doon yung ano yung iskanan. Ayun. Yung may kadilaw, yung tatlong puti. Yan si idol. Nagkarelyo pa. Awang mo idol. Wala. Tagal ng proseso ah. Binibenta na. Kulang pa 30,000 pa. Isuzu. Pili nyo nito. Isuzu. Ang ilong natin. Yan. Turbine system. Powertrain. Natin ang 6W1. DC. Trouble code. Nako, wala. No fault code. Pero ano? Ay, umandar. Yan ang masakit niyan. No fault code. Pero ayaw siyang mandar. Ulitin natin. Ready DC. No fault code. Yan ang problema. Yung problema na sa idol nito. Wala. No good. Idol. Doon na tayo sa ilalim yan. Injector. Tingnan yung injector idol. Bakit ano? Bakit nagkakaganito ang oras ng tao? Bali na test ko na yung pressure pump to. Test ko na. Meron naman nalabas na diesel, malakas. Tinry kong barahan yung ano, isa-isa sa injector nito. Kung aandar, hindi rin mandar, isa-isa. Kung may leak sa injector.
Kaya napalitan ko na rin pala yun, yung fuel rail, pressure sensor napalitan na, ganun pa rin. Kaya babanatan na ni Idol ay yung injector. Papa, Pero hindi pa natatanggal yung mga ano, yung mga pare-parnalya. Tapos nakalimutan niya pang tanggalin yung baterya. Ang tatanggalin na ni Idol tong mga to. Tapos ito bubunot sa injector. Tapos ako na yung ano doon. The rest. Ay, ito lang 20 ano, 24. Tapos tingnan natin kung ano magagawa natin. Dapat ano to, smooth lang yung starting. Ito kasi ano. Tapos ang problema pa niya, walang ano, walang mabasa yung scanner, no fault code. Kaya ang nangyayari to, alatsamba. Alatsamba by Idol Motor. Alatsamba muna tayo. Yes, Idol Motor. Pakahirap magtrabaho ng ano, may hawak ng cellphone tapos nagawa ka pa. Nak. Kaya mamaya naman pagtanggal na, wala kami magagawa ni Idol. good morning mga Idol. Sa wakas na trace na namin ni Idol yung sira ng truck ni Daddy na hard starting. Ito na yung ngayon. One click na. Patay. Buhay ulit. Daddy, kunin mo na yung truck mo. Tapos na. Bali pinalitan, ang naging sira pala nito ay PCB valve, dalawa, nag-stack up yung plunger sa loob. Nag-over overpressure. Kaya nag-hard starting. Yung low pressure at saka high pressure parehas lang epekto. Hard start. Yung low pressure pala not start. Pero parehas lang sila ng St. Thomas. Bali ang pinaltamin ay PCB valve ni Idol. Bali yung kahapon chinek namin ang injector, okay naman, may backlick lang na malakas yung dalawang injector pero hindi siya ganong kalakasan. Ito yung pinalitan namin ni Idol, yung dalawang yan, yung dalawang orange na yan, PCB valve ang tawag. Nag high pressure kasi pagka sira yung PCB valve, high pressure, mainit yung tubo na to, mag-iinit dalawa. Yun lang yung sira. Kaya hard start, overpressure. Kaya ito kukunin na ni Daddy. Daddy, kunin mo na yung truck mo at wala na akong parking dito. Start ulit natin kung one click pa rin. Tapos tingnan natin yung power. Kung maganda ang power. Yot, nahulog na.